Ang arrowhead na marka ay isa sa mga pinakakaraniwang markang ginamit at iniwan ng sandatahang hukbo ng Hapong Imperial bilang mahalagang palatandaan sa kanilang mga itinagong kayamanan. Hindi tulad ng mga komplikadong simbolo ng kanji, ang arrowhead ay isang napakasimpleng uri ng simbolo na may malapit na pagkakapareho sa letrang V na simbolo ng alpabetong Ingles at ang numerong 5 na simbolo naman ng Roman numerals. Gayunpaman, ang mga arrowhead na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang palatandaang marka ay wala itong kinalaman sa letrang V ng alpabetong Ingles o ang numerong 5 ng Roman numerals. Ang mga arrowhead bilang marka ay mga palatandaan na nagbibigay ng mga importanteng direksyon sa pagtukoy ng eksaktong lugar kung saan nakatago o nakabaon ang mahalagang bagay. Ang pagbasa sa mga ito ay walang pagkakaiba sa mga tradisyonal na arrow sign na karaniwan nating ginagamit ngayon. Kaya ang patulis na bahagi ng isang arrowhead na marka ang siyang nagpapahiwatig sa naturang direksyon na kailangan nating sundin. Kung nagawa natin itong sundan ng tama, ating matutuklasan ang kasunod na importanteng marka. Mayroong dalawang karaniwang uri ng arrowhead na markang iniwan ng mga sundalong Hapon bilang mga mahalagang palatandaan. Ang unang uri ay bilang isang nakaukit na marka. Karaniwang iniukit ito ng mga sundalong Hapon sa ibabaw ng mga bato at maging sa katawan ng mga malalaking puno. Ang pangalawang uri naman ay ang mga bagay, lalo na ang mga batong nagbibigay hugis ng arrowhead. Meron tayong isang larawan dito na ipinadala ng ating ka-TH na siyang ating susuriin at babasahin sa bilong ito. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang ibabaw na bahagi ng isang lumang bato na may nakaukit na marka. Ito ay binubuo ng isang nakaukit na arrowhead na may kasamang butas na hugis pari sukat sa isang gilid na bahagi nito. Magiging napakadali sana ang ating pagbabasa sa naturang marka na ito kung tanging ang nakaukit na marka ay tanging ang arrowhead lamang na ito. Ngunit dahil sa meron itong kasamang isang butas, ang pagbabasa sa kahulugan nito ay bahagyang may pagkakaiba. Paano nga ba natin babasahin ang kahulugan ng nakaukit na markang ito? Ang susi sa pagiging matagumpay na treasure hunter ay nakasalalay ito sa ating pagbabasa sa kahulugan ng mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa kanilang mga itinagong kayamanan. Ito ay isang kakayahan na maaaring mahasa sa pamamagitan ng pagsusuri sa iba't ibang mga aktwal na lehitimong marka. Kaya kung isa ka pa lamang baguhan sa larangan ng pagti-treasure hunting, maaari mo na itong umpisahan sa panonood sa bilong ito kung paano natin babasahin ang nakaukit na markang arrowhead na may kasamang butas na hugis pari sukat. Nakaukit na arrowhead na may katabing isang butas na hugis pari suka. Ayon sa ating ka-TH na nakahanap sa naturang marka na ito, ang lumang bato na kinalalagyan nito ay sadyang meron itong napakalaking sukat
Para sa mga hindi pa nakakaalam, karaniwang mas pinili ng mga sundalong Hapon ang mga malalaki at matitibay na bato para sa kanilang mga inukit na marka. Ito ay para matiyak na ang kanilang mga marka ay mananatili sa kanilang orihinal na pagkakaayos. Sa aking ibayong pagsusuri sa paraan ng pagkakaukit ng arrowhead na markang ito, masasabi kong ito ay walang dudang gawa sa kamay ng tao. Sadyang napakalinis ang pagkakaukit nito at pantay ang kanyang lalim sa bawat bahagi nito. Tayo ay magkaroon ng isang paghahambing sa isang nakaukit na arrowhead na pawang gawa lamang ng kalikasan. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang isang nakaukit na arrowhead sa ibabaw ng bato at masasabi kong ito ay natural lamang. Hindi malinis ang pagkakagawa nito at kapansin-pansin naman na ito ay nabuo dahil sa natural na pagkabitak ng batong kinalalagyan nito. Kaya sa ating paghahambing, kitang-kita na malayo ang kanilang pagkakaiba. Ang kakaiba sa nakaukit na markang arrowhead na ito ay meron itong katabing butas na hugis pari sukat. Muli, ang naturang butas na ito ay walang dudang gawa sa kamay ng tao. Base sa aking mga karanasan, sadyang bihira lamang ang makadiskobre ng butas na hugis pari sukat na gawa ng kalikasan. Ayon sa ating ka-TH, ang lalim ng butas nito ay sadyang napakalalim. Bagaman ay hindi niya ito sinukat, kaya wala tayong ideya kung ano ang eksaktong sukat nito. Pagdating sa mga hugis pari sukat na mga simbolo na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka, ang kahulugan ng mga ito ay may kinalaman sa nakabaong deposito sa lugar. Karaniwan nila itong ginamit para ipahiwatig na ang mahalagang bagay na nakabaon sa naturang lugar ay binubuo ng isang napakalaking kayamanan. Maliban sa laki nito, ipinapahiwatig na rin ito na ang mga kayamanang ito ay nakasilid sa mga kahong lalagyan. Kaya ang basa ng ilan sa ating mga ka-TH sa isang parisukat na marka ay maaaring kahon ng ginto, kayamanan sa isang kahon o mga kahon ng kayamanan. Ano ang ating kabuuang pagbasa sa kahulugan ng nakaukit na markang ito? Batay sa aking sariling interpretasyon sa kabuuang kahulugan ng nakaukit na marka sa batong ito, ang deposito ay nakabaon sa isang gilid na bahagi mismo ng batong kinalalagyan nito. Ang nakaukit na arrowhead ay mapapansin natin na ito ay nakaturo sa pababang direksyon patungo sa ibabang bahagi ng naturang bato. Ngunit ito ay hindi nangangahulugan na ating huhukayin ng direkta ang ilalim nito. Ang tanging layunin nito ay kanyang binibigyang importansya ang lokasyong kinalalagyan nito. Ang butas na hugis pari sukat naman ay malinaw na nagpapahiwatig na ang mahalagang bagay ay nakabuon sa isang gilid na bahagi ng lumang bato. Ito ay sadyang may napakalalim na butas dahil sa kinukumpirma nito na ang isang gilid ng naturang bato ay ang siyang ating huhukayin dahil dito nakabuon ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Paano natin malalaman ang eksaktong gilid na bahagi ng naturang bato na ating uumpisahang hukayin? Ang nakaukit na arrowhead na ito ay kumakatawan sa buong malaking bato na kinalalagyan nito. Kaya bilang isang halimbawa ay sabihin natin ito ang malaking lumang bato. Sa bahagi na ito ay dito nakaukit ang ating marka.
Para matukoy natin ng tama ang sulok ng bato na siyang ating uumpisahang hukayin, kailangan nating hatiin ang ibabaw nito sa 4 na mga bahagi. Ang ating magiging unang batayan sa paghati ay ang direksyong itinuturo ng arrowhead. Pagkatapos ay pahabain natin ito hanggang sa pinakadulo nito sa kabila. Ngayon ay madali na nating mailagay ang pangalawang linya na ito. Uulitin ko, ang nakaukit na arrowhead na ito ay kumakatawan sa kabuuan ng malaking batong kinalalagyan nito, habang ang butas naman na hugis pares sukat ang siyang kumakatawan sa mahalagang bagay. Dahil sa ang butas na hugis pares sukat ay nasa gilid na bahagi ng arrowhead, ibig sabihin ay ito ang naturang sulok ng malaking bato na siyang ating uumpisahang hukayin. Paano naman kung ang butas na hugis pares sukat ay nasa gilid na bahagi na ito ng arrowhead? Sa ganitong kaso, ang gagawin lamang natin dito ay ang kabaliktaran, kung saan ay dito tayo mag-uumpisang maghukay. Paano naman kung ang nakaukit na marka ay nasa eksaktong gitna ng malaking bato? Sa ganitong sitwasyon, ang ating uumpisahang hukayin ay sa sulok na ito. Meron bang distansya sa pagitan ng bato at ang saktong lugar na ating huhukayin? Ang nakaukit na markang ito ay walang ipinapahiwatig na kahit anumang sukat o distansya. Pero ayon sa ating ilang mga ka-DH, meron daw standard rule na distansyang 1 metro o 3 talampakan mula sa gilid ng bato at ang saktong lugar na huhukayin. Kaya sa kasong ito, ang lugar na uumpisahang mahukay ay dito. Bagaman, wala akong nalalaman tungkol sa standard rule na ito, kaya ang sa akin, direkta kong sinusunod ang mga detalye batay sa kung ano ang isinasaad ng marka, maliban na lamang kung may karagdagang marka na siyang nagbibigay pahiwatig ng isang naturang distansya. Ang pinakagilid na bahagi ng malaking bato na ito ang siyang magsisilbi nating gabay sa ating paghuhukay. At ito naman ang eksaktong lugar kung saan natin ito uumpisahang butasin. Ang ating ka-TH na nakahanap sa nakaukit na markang ito ay hindi pa nila ito nauumpisahang hukayin. Kaya kailangan lamang nating maghintay bago natin malaman kung ano ang resulta ng kanilang paghuhukay. Marami ang nagsasabi na ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay masyado itong napakakomplikadong basahin. Ito ay may katotohanan, lalo na sa mga taong konti lamang ang kanilang mga nalalaman at nag-uumpisa pa lamang. Ngunit para sa mga may sapat na kaalaman, ang pagbabasa sa mga marka ay hindi ito gaanong mahirap. Kaya nais ko kayong hikayatin na inyong ipagpatuloy ang inyong pagkalap ng kaalaman at paghusayin ang inyong kakayahan sa pagbabasa ng mga marka. Kalimutan mo muna ang pagkakaroon ng isang metal detector dahil ang tunay na susi sa tagumpay para mahanap ang nakabuong kayamanan ni Yamashita ay nakasalalay ito sa iyong kakayahang bumasa ng mga marka ng tama.
hanggang dito na lamang tayo sa bidong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.